aside from rabies, African swine fever, uray no dandanitay ag yellow zone, back to negative na naman tayo. Although narigat ni i-subli tayo kada green or light green lang, free talaga. We still have to prove the national and international bodies nga awanti cases tayo dito through continuous surveillance. When we say surveillance, laboratory ang proof niyan. Kasi we have to show nga awanti RT-PCR positive for ASF sa ating lugar, anywhere else. Kasi scientific sampling pa iti aramidan tayo naman. So, amo tayo economic disease, economic impact, malaki ang economic impact ng ASF. So that's one, aside from rabies. ASF dito province tayo nakawan mo't dagiti So far, kadagiti siyam nga nag-positive between November to January, March or February. Yung siyam na munisipyo na nag-positive, lahat na sila nakapag-awanti redden. Tayo na lang ulit ang unang naglinis kumbaga ng ating lugar. Yung other areas na matagal nang infected pa rin. I mean, red zone pa rin sila. Sa atin, tatatlo na lang ang remaining na pink zone. Pink or buffer. This is Laoag, Batac, and San Nicolas. These are the heavily infected nung itong period na yan. But San Nicolas is already ready kasi kailangan pa rin may surveillance yan, laboratory surveillance. Batac has already done its, I think they have already done the action also. Laoag na lang inantay natin kasi medyo tedious itong Laoag kasi hindi na implement yung protocol ng culling. So, yung policy kasi ng culling is to remove the population at risk within the specified distance from the infected zone. And nangyari, voluntary yata yung ginawa nila, yung ginusto ng mga farmers. So that's why medyo nag-aalangan tayo noon kung maisasama nila sa national level yung mga ganun sitwasyon, yung para sa indemnification. And for the information of Tilka-Adwan Akpo nga na call out di baboy na han kami naglangan nga naging inquiry iti Department of Agriculture pati iti Bureau of Animal Industry para kada iti indemnification nyo every week halos tumatawag kanya and recently naamak man yan nga dati agpa-update naman iti Bureau of Animal Industry kasi according to DA, yung mga na-include kada iti recent cases especially iti last quarter last year kasama sa kanilang payables. Yung during that period nga natamaan di Ilocos Norte ulit. So, we are crossing fingers po agad anos tayo labasit, no? So, yun.